Pagtaob ng bangka sa Bolinao, Pangasinan sa pool sa video, dalawang mangingisda na iligtas. May ulat si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, Balitang Amianan. Sa kuha ng drone camera sa bahagi ng Patara Beach sa Bolinao, Pangasinan, makikita ang isang bangka, lula ng ilang mangingisda. Kapansin-pansin din ang matataas at malalakas na alon. Ilang sandali lang, pinataob ng alon ng bangka. Wasak ang bangka, nagkalat sa laot ang pira-pirasong bahagi ng bangka. Makikitang palutang-lutang sa laot ang dalawang mangingisda. Kwento ng may-ari ng drone camera, nasiraan ng bangka ng mangyaring insidente. Yung alon lang talaga yung malakas. Kasi yung mga lumaot, bali pito sila ma'am eh. Yung tatlo pala nakalusot sila kasi tinimingan yung alon eh. Then yung pang-apat na, siya na yung nadali kasi nga namatayan siya ng makina. Agad namang na-rescue ang dalawang mangingisda. 24-hour po kami nakamonitor sa dito sa may gill warning po. So ang ginagawa namin is every time na parang feeling namin na medyo hindi na maganda yung panahon, close monitoring po yan pagkatapos binibigyan po ang abiso ang mga barangay. Samantala, sa pananalasa ni Bagyong Maring, wala namang napaulat na nawawalang mangingisda sa bayan. Ako si Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.